naman ginkwestiyon ni Vice President Sara Duterte ang pahayag sang pila ka mga kongresista kung nga daw sigurado na gid sila nga makuha nila ang bastante nga boto agud mapasaka sa Senado ang impeachment para sa trial. Ginpahayag ini ni Sara samtang yara siya dito sa The Hague, Netherlands. Nauna na nga nagpahayag si House Justice Panel Member Terry Ridon nga makakuha sila sang 106 ka mga boto agud nga ma-impeach ang Vice President sa Kamara. Kung ordinary individuals lang naman yan, like ordinary Filipinos, pabayaan na natin yan, no? Kasi yan naman yung opinion nila, yan naman yung damdamin nila. Hindi mo naman mapabago ang nararamdaman ng isang tao. But it is different siguro kapag congressman na yung nagsasabi or senator na yung nagsasabi. Kasi magtatanong ka, bakit sobrang sigurado ka na tapos na ito? I was about to ask PP because Representative Ridon actually even made mention in an interview that you're very clear na talaga that there will be 106 votes which is required for the articles of impeachment. Oh, well, yung makakomment sa kanyang mga nalalaman kasi hindi ko alam kung ano yung alam niya. Sa iya man nga pagatubang sa ila supporter sa The Hague, nagpasalamat si Sara Duterte sa ila tanan nga bulig. Bisan pa nga suno sa iya, nagdistansya sa ila ang iban nila nga kaalyado sa politika. Sanggin pamangkot naman kung handa na bala siya nga mangin presidente sang Pilipinas, nagpahayag ini nga ang mahimo subong amo nga magpangamuyo na lang nga may 2028 elections kag mangin malimpyo ang piniliay. Sa totoo lang, iniwan na siguro ako lahat ng mga kaibigan ko na politiko, pero hindi ako iniwan ng mga kapusayan. Correct. Are you ready to become the next president of the Philippines? I'm already a presumptive candidate because I declared my intention to run for the next presidential elections. We can only pray that there will be a presidential elections on 2028 and it will be honest, orderly, and peaceful. Si Vice President Sara Duterte sa The Hague, Netherlands.